Morning guys. So kamusta naman? Sabado ngayon, syempre wala tayong pasok. Kaya magpapalit kami ng gulong. 'Di ba last time bumili ako ng gulong? Ipapakabit ko na siya. Plus ipapa-align ko na din yung harapang gulong ko. Yung rim. Sobrang natalbog-talbog kasi. Kung mapapansin niyo, tumatalbog-talbog yung unahan ko. Kaya papalitan ko. Yung kasama ko, Kuya Men nasa likod. Kasama ako kasi mahirap magbiyahe mag-isa. Mamaya maputukan tayo ng gulong. Nangyari pala dito guys sa gulong ko sa likod is nawakwak. Parang lumutong yung Dunlop na gulong na pinalit ko dati. Lumulutong pala siya. Kaya ngayon papapalitan ko na. Papalit ako ng Sineos. Tapos mas ninipisan ko yung gulong ko. Dating 80-90, ngayon ginawa ko na siyang 80-80. Yan. Para mas maporma siya. Wow. So dito lang naman kami guys magpapapalit ng gulong. May better living lang naman. Sana open. Sana bukas yung pagawaan. Ang cute ng motor nyo. Pinalitan niya yung gulong. Yung XTS yata to eh. Nilowered niya ng husto. 15 yata, 14 yung pinalit yung gulong. Ang liit. Ayan o. Diba? Pang scooter. Grabe, ba't yung traffic ngayon dito? Sabado, traffic. Oh no! Yun. Ayan na guys, nakapagpalit na ako ng gulong. Naghahang tayo ngayon. So magraramen muna kami. Wow. Siyempre tanghalian na, ramen naman. Magtatakaw muna tayo.